Hello guys, it's been a while. It's me, your Kuya Bidoy. Today, samahan niyo ako mag-unbox ng another HP laptop. It's the HP 14s-cf2041tu. So, check out natin kung maganda ba tong laptop na to, no? So, basahin ko muna initially yung specs niya na nakalagay dun sa box. So, it's an Intel Celeron 4020, 4GB RAM, tapos 256 SSD, tapos 14-inch display powered by Windows 10 Home. So, yun muna guys. Ito siya. This one. So, pagkabili sa store, may free siyang mouse tsaka bag. Ayan. So, unbox muna natin guys. Yun. So, nalabas ko na yung bag saka yung mouse. Tabi muna natin. So, dito tayo sa laptop. Okay. Cut natin. So guys, itong laptop na nabili ng kaibigan ng tatay ko. So, hindi to akin. Nakikibukas lang ako. Kasi normally yung mga kaibigan niya pa, pag bumibili sila ng laptop, pinapa-install lang sa akin ng kung ano-ano para pag gamitin nila, kumbaga gamit na lang. Kasi syempre alam naman natin may mga taong hindi talaga techy. So, kawang gawa. Habang naka-stay tayo sa bahay. So, out of the box, unahin natin ito sa side. So, ito yung naman niya. Unahin natin ito na sa side. So, ito yung power adapter. Nakita nyo, medyo malaki pa yung adapter niya. Ayan. Adapter, tas yung saksakan. Dalawa yung kasama niyang plug. Isa yung 3-prong. Yung isa, ito yung pang ibang bansa to eh. Yung pang aircon. Anyway, balik natin. Ito yung laptop. Okay. So, wala nang laman guys. Ito na yung laptop. Kasi natin yung mga styro. So, maganda kasi sa HP guys, no? Pag tinignan nyo talaga, social talaga siya tignan, no? And of course, syempre pag HP brand, talaga namang sasabihin na branded, diba? Tignan natin. Ito siya guys. HP. So, meron siyang mga ports, no? Pero buksan muna natin para makita. Yun. Alisin natin tong cover. Ito ang itsura niya. Okay. So, from the sides, meron tayong power socket niya. Tapos, meron siyang LAN port. O yan. Itong maganda. Kung naghahanap kayo na may LAN pa, so meron pa siyang LAN port. Tapos, meron din siyang HDMI. Tapos, dalawang USB. Tapos yung headphone jack. Sa kabilang port naman, sa kabilang side, ang meron niya dito is USB Type-C. May USB Type-C na siya. Ito yung Kensington lock holder. Tsaka SD card reader. So kung micro SD ang gamit mo, gamit ka na lang nung parang adapter. So far yun lang. Sa likod, wala siyang adapter sa likod. Yan, ikot natin para makita nyo guys. Nipis lang yan, tsaka magaan. So, saktong pang homeschooling. So, open natin. Yan, kita nyo naman ang screen. Napakaganda. So, tingnan natin, boot up. Ito yung power button dito sa taas. Open natin. Tingnan natin kung initially naka-setup na siya. Kasi kung hindi pa, isa-setup ko pa siya.
Yun, buti naman naka-setup na siya. Anyway, para makita na lang natin, papakita ko sa inyo kung maganda yung camera kasi mostly sa atin yun naman yung gusto nating malaman, di ba? Kung okay ba ang camera o hindi. So ako curious din ako kasi, di ba? Gusto ko makita kung maganda nga bang camera kasi baka, di ba? Ang laptop kasi kada bagong labas, nag-evolve yung camera nila. So eto, hopefully, sana nagbago. Kasi nung last time na nireview ko na HP laptop, I think VGA lang ata rin yun eh. Tignan natin ang camera niya. Okay. So ang camera niya medyo VGA lang din. Ayan, nakikita naman. Yan ang hands ko. Ayan, nakikita ba niya? So, hindi siya ganun kalinaw. Especially kung wala tayong ring light. Hindi pala siya touchscreen. So, tinatry ko kung touchscreen siya. So, hindi. Hindi siya touchscreen. So, you have to use the mouse to capture an image. Yan. So, para makita nyo kung malinaw ba yung camera niya. Yan. So, hindi po siya ganun kalinaw. Pero pwede na siya para makausap mo yung kapag nag-online class ka, pwede na siyang webcam. Anyway, this model is an entry-level model, no? It's below 19,000 pesos, 'di ba? Saka pa nakakita ng HP na laptop tapos below 19,000. It's 18,990, 'di ba? May free bag pa, may free mouse ka pa. O 'di ba? Saan ka pa? Anyway, so, ang pre-installed sa kanya, Windows Home, tsaka meron siyang pre-installed na Office 365. Ayan. Meron siyang pre-installed na Office 365. Ayan, in-open ko para makita nyo. Ayan. At trial lang din siya. Trial lang din siya hanggang April 26 ang nakalagay. So hindi pa siya activated. So if you want to activate your Office 365, you have to purchase an Office 365 subscription. I think yung pinakamurang license niya na good for 1 year, kaya nga siya 365, 'di ba? Is because 365 days. So nasa parang around 3,900 pesos 'yun. Mabibili siya yung license key niya, ipapasok mo siya, i-activate mo siya through internet para magamit mo siya. Pero 30 days libre siya. So ganoon naman basically lahat ng mga laptop eh. Yan. So far okay siya. Mabilis-bilis naman. Properties, tingnan natin ha. Yan. 256 SSD daw yung nakakabit eh. Ayan, o, so nakikita natin. So, 1.10 GHz, tapos 4 GB yung memory RAM niya. So, 64-bit yung operating system. Windows 10. Ayan, yan siya. Okay, so ang ganda guys. Pero syempre, kakaiba pa rin syempre yung yung clarity ng natin, ng D15. Mas bet ko yung screen nun. Pero ito, good na to for online class at pangbata. If you're not going to do intensive graphics naman, okay na to. Actually, magiging happy ka na. Ayan o, makikita nyo naman eh. Pag inopen ko siya, ayan, nakita nyo parang grayish, diba? Unlike yung isa kong in-unbox, para makikita mo talaga, clear na clear yung display. So ito yung mga standard na notebook na display. Kapag nakita nyo siya, normal naman. So, ito naman ang normal. Yung mga, may higher model lang kasi ako dyan na talagang sobrang linaw. Yun. So, yun lang muna guys. Salamat sa pagsama nyo sa akin sa pag-unbox nito. Yung sounds, if you want to try, tingnan natin kung may naka-install na ha. I don't know kasi kung may naka-install na. Pero sige, I'll try.
Ayan, todo lang natin. Yun, ganun lang. So, normal din yung sounds niya. So, narinig ko na. So, alam ko na na normal naman yung sounds niya. Pero hindi ka mapapawaw kung nanonood ka ng movies or something. So, basic use, good na siya for homeschool. Para sa mga bata, yung mga hindi naman highly intensive yung graphics na ginagamit, Zoom meetings, good na to. And yun, syempre, murang-mura. 'Di ba? Wala siyang fingerprint reader, wala po. Pero may USB Type-C na siya. Yun ang kagandahan. Yun lang muna guys. Salamat sa pagsaming sa akin sa pag-unbox nitong HP notebook. If you happen to like my video, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell so that you'll get notified on my future uploads. Thank you for watching. Bye.